Yo, good morning, Kingdom. Morning sa lahat. Oh, morning shout out kay Pinsan Irene Martinez and Raka. Pinsan, shout out. Pasok na naman lakad. Medyo maliwanag na eh. Yan. Lakad muna. Exercise tayo tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga para katawan natin ay sumigla. Yun? Yun pala yun. Medyo maaga-aga ako kasi para normal lang na lakad. Hindi yung bilisan. Hirap maglakad ng mabilis. Hinihingal si Uragon eh. Kapoy. Tatawid muna tayo. Antay-antay lang. Hahaba ang video.
Ano naman? Oh. Ay, ay. Umpisa naman ang trabaho ng 6:33 na nga, 6:30 actually 6:30 ang umpisa ng trabaho. So dito na lang muna mga uragon. Trabaho na naman. Sa asawa ko, sa anak ko, kay Mrs. Sa dalawa naming anak. Kay Maria Camille, Maria Crisel, shout out. Diyan lang kayo, stay home para safe. Matatapos din ang pandemic na yan, ang ano bang tawag yun, virus na yan. Okay, sige na, see you on my next vlog. Please subscribe to my YouTube channel mga uragon. Okay, bye, dito na muna yun, bye bye.